Ito yung sa RUSI stock. Ayan. Ito yung sa Shopee. Testingin natin kung ano. Testingin natin. Iba yung ano. Negative dito. Baka masira eh, no? Yun siya naka-battery operated. Gusto natin. Yung naka-battery operated yan. High niya. Yan yung high niya. Low. High. Mga ating ito natin. Gabit na natin. Ano siya? Testing natin. Dali muna natin. Driving light pa ako. Driving light. Patay. Iwasan niya. Diba? Yes. Ay. Naka-battery operated po yung motor ko, kaya pwede po siya. Nasa link na lang po yung ano, sa inyo mabibili sa araw niya. Driving light. Ayan. Headlight. Ay. Meron din siya mini driving light.